La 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 la. Hay! Kala ko kalaban. Nakita ko yung mukha ko. Kala ko kalaban. So anyway, magluluto po tayo na ngayon ng ng ulam. Pasado alas 12 na. Gastos naman pagbibili pa ako ng KFC, Jollibee, ang mahal. 'Di ba? Pag araw-araw na gano'n, hindi pwede 'yon. Kailangan kang magluto. Kagaya nung nakatipid ako rito, mga 3 pounds ata to. Kung bibili ka ng ready-made na na ulam, di minsanan lang, wala ka nang uulamin bukas, 'di ba? Ito yung sinasabi ko. Ito yung pumunta ako naghanap ng sayote, wala talaga. Tapos may nakita ako ang mahal. So ang pinili ko yung manok, 'di ba? Nasabi ko 'yan sa mga video ko. Pero ang problema ngayon, talagang ikaw lahat ng gagawa. Magluluto tayo ng pinikpikan. Ito yung pagkain igurot. Ito yung sinunog na manok. Yon, parang tinula. Pero ito sinunog yung manok. Tapos pinatay siya ng killing me softly. Yung ginaganon, pinapalo muna hanggang mamatay. Ganon yon. Hindi cruelty yun, ha? Ganon. Ngayon, masarap pag maraming ito yung paa mo. Parang paa mo, di ba? Yung luya. Ganon. Ganon yun. Ganon, di ba? Ang sponsor ko is Savorway Salad Master. Ang may-ari niyan si Mr. and Mrs. Dorothy and Russell Payan. Ganon yun. So, kaya pala nasusunog. Iba yung na-switch ko, nasusunog yung yung rice. Iba yung na-switch ko. Doon sa lulutuin ko sana, leche plan talaga. Diba? Oy, sa Baguio, bawal nang mag-swear, ha? Pag pumunta ka ng Baguio, huwag kayo mag-swear kasi may penalty. Kaya nga sabi ko, leche plan. Diba? Hindi mapipick up ni Mayor yun. Para safety, ganon. Leche plan. Ganon pag umakyat ka ng Baguio. Leche plan. Ganon. Diba? Kasi may multa. Pag nag-swear ka sa Baguio, pag kayo, may sinabi kayo yung masamang, alam mo yun, yung swear nga. Ano ba yung swear kasi? Pag nagmura kayo, may penalty sa Baguio. Kaya to be on the safe side, parang walang penalty pag pumunta kayo, ganon lang. Ay, leche plan. Diba? Leche plan. Ang dito ha, ayusin ko yung buhok ko. Ay, talaga yung mata ko, yung kilay ko, ang ganda. Kilay is life, di ba? Kilay is life. May tumatawag, hello. Nagluluto ako ng masarap na pinikpikan. Oo, syempre. Ayan. Halo-halo natin. Tapos, ay! Bago to. Muntik nang na-deep buti na lang walang sabaw. Leche flan. Ay, nako. Muntik na. Camera. Ayan. Okay ba? Ayun. Sinasabi ko, gusto ko sanang mag-live. Alam mo yon, para live, napapanood ka live. Pero alam mo, kaya hindi ako nag-live. Kasi, yung may nautangan ko, baka nanonood. Siyempre, ikaw ba naka-live? Tapos may naniningil, di ba? Hindi naman magandang ganon. Nag-live ka tapos sabihin doon sa comment na, hoy, magbayad ka na, leche ka, Pidang, di ba? kaya, no muna ako sa live na yan. Mas maganda yung yung video mo, tapos i-post mo na lang later. Kasi, pag may naniningil, i-delete mo na lang yung comment, di ba? Ganun yun. Ikaw ba naman, nagla-live ka tapos may naniningil? Yung utang mo, ilang taon na yung di mo binabayaran, di ba? Pero alam nyo, kahit pa paano, wala akong pera. Pero may mga pautang din ako nung araw. Ayan. Pag-usapan natin yung mga pinautangan ko. Pero alam mo, ang tawag ko sa kanila, Titanic. Alam mo kung bakit?
Yung mga pinautangan ko, tawag ko type A. Kasi, sa laki ng utang nila, ang laki-laki nila, di ko na sila mahanap, lumubog na yung utang nila. So wala na, finish na, ganun, wala na. Di ko na sila naglaho na sila. Di ko na alam kung nasang lupalop ng mundo sila nagtatago ngayon. So wala na. Yung mga iba, wala na. Di na ako nire-replyan sa Facebook. Wala na. Talagang nakat na yung communication dahil sa mga utang. Hindi na ako ganun Hindi ko naman ako namimilit. Pag wala. Ang importante, makiusap ka. Diba? Ganun yun. Pero minsan kasi tayong mga may utang, pag pinipressure ka, ikaw pa ang nabubuisit. Diba? Ikaw naman ang may utang. Ikaw pa ang may inis. Diba? Huwag naman ganun. Ang hirap nito. Mismo ako nakaka-relate. How much more ikaw? Or baka naman ikaw ay isang donya. Wala kang utang, di ba? Kaming mga kapuspalad, syempre, nangungutang kami. Yun yung pag-asa namin. Utang pa more, di ba? Nabubuhay sa utang. Utang dito, utang doon, tapos after, tago dito, tago doon, ganun. Ay, nako. Pero ngayon, may batas na. Nakukulong ang mga hindi nagbabayad ng utang. Ganun yun. So, kaya naman, nakulo na. Ay, nasunog ako. Ayan. Pero, ito yung kung ano lang hinahalo ko. Imbis na asin ginagamit ko, yung hamonado, salty. Ito na lang ang